Dito nga kami ngayon sa Chinese restaurant located dito sa San Fernando, Pampanga. Located at Sindalan going to Angeles. So makikita nyo naman dito yung kanilang Chinese restaurant. So na-try namin yung unlimited hot pot nila. So yun guys. Pero feeling ko nasa Thailand pa kami amoy na amoy yung Thailand dito. Kahit na Chinese restaurant siya, pati lasa niya. Yun. So I guess dito namin matitikman kung ano lasa ng Chinese food nila. So by the way, this is an early treat, graduation treats my two daughters. So this is the best way na para ipakita sa kanila na mahalaga sila, lalo na lapit na yung graduation nila. So I just wanna treat them for an early graduation. Yes. So guys, eto yung kanilang hot pot. So ayan, kung gusto nyo i-treat ang nyong mahal sa buhay, lalo na't ngayon nalalapit na o nagtatapos ng pag-aaral ng mga bata. So kailangan nyo nung i-treat ang mga bata para maramdaman nila kung gaano sila kahalaga. Yun. So the best way na ipakita natin sa kanila kung gaano sila kaimportante sa atin, lalo na ang kanila pag-aaral, na nakasuporta kami lagi sa kanilang mami. So ayan. So guys, kung gusto nyo yung pumunta dito, matry nyo. Ang sarap din ng kanilang pagkain dito. So I recommend this restaurant guys. Promise, mabubusog kayo. Thanks for watching, Team Madla.